guys, papakita ko sa inyo ulit yung tulay. Kasi dati laging madilim yung pagdumaan ako dito. So ngayon guys, maliwanag na maliwanag, kitang kita ang ebidensya kung gaano kaganda yung tulay dito sa Bridgetown guys. So Bridgetown guys. Alright. Alright guys, dito tayo sa tulay. Ang ganda ng tulay guys. Ilang beses ko na itong in-upload guys. Ngayon nakita ang ganda guys. So nako, ikutan ulit natin guys para makita nyo yung rebulto rito. Ayan guys, yan, kitang kita. Matagal ko na itong inaabangan na ganito ang kuha ko guys. Ayan, nakita nyo na yung pinakamagandang rebulto dito. Alright. Oh yan guys, kita nyo yan guys. Oh, ha? Kita ko rin. Matagal ko na dapat upload to guys na ganito. Right.